Ay, wala tayong pasok bukas. Walang pasok bukas. Live tayo. Eh, sana may pumasok sa live natin. Wait lang. Ang bagal. Ang bagal ng ano. Ang bagal ng laptop. Raragas. Hello! Pumasok na ako kanina. Ayan, Dance Vlog. MLSO. Ayan. Thank you, Dance. Ayan, salamat. Mag-stream yard sana ako. Bigyan ko to ng ano. Bigyan ko to ng jacket. Ipi-play na lang kita, ano, Dance. I-playlist kita sa palabas mo. Para sa WH mo, no? Ate Christina, salamat. Ayan, kumusta te? Kumusta pala sila, ano te? Sila Ate Edith. Di ko pa kayo na ano ulit, di ko pa kayo napapaikot ulit. Salamat. Ayan, MCQ na tayo bukas. Ayan, ninja lang. Sige lang, okay lang. Nakagraduate ka na, playlist mo din. Katatapos ko pa lang sa'yo. Iba naman, dami nung pinag-playlist ko sa'yo. Ayan, salamat host. Ayan, mamaya i-ano kita, pang WH mo. Tingnan ko kung ilang ano mo na. Ilang thanks lang. Ilan ang ano mo? Ilan na naka 1 naka ano ka na pala, naka 1K ka na pala. Ayan si Dance Vlog, guys. Ang kanyang ano, ayan, baka gusto niyo pong gawing friendship yan. Ayan, Dance, pwede mong gawing friendship yan sila sila Ate Christina. Di pa ako nakakaano. Padi tagay, ayan, K9, salamat padi. Ayan, Dance Vlog, yung main co-host. Oo. Eto. I-drop ko yung ano mo. Ito yung main mo. Ayan. Yan yung main account mo. Ayan, bigyan ko kaon mo na ako host. Ayan, sige ate, ayan, ayaw ko yung puro shorts. Uy, ano yun, Raragas? Ang haba-haba ng ano nun. Haba-haba ng mga harang doon. Meron akong 1 hour na may 1 hour akong na-play. Ayan, page me please. Ayan, yan nakita dyan. Ayan, pwede, ayan, K9. Ito, di ko pa ito di pa kita pa din na anuhan. Ayan, welcome. Ayan, i-drop ko yung mga ano muna dyan. Christina Reality TV. Ayan, meron siyang 3 days. Ay, 3 days ago napanood ko na to. Itong ano muna to. Itong strawberry. Ito, short lang ito. Mga shorts video lang tong kila Raragas, kila Ate Christina, si K9. Mamaya ipapabinwit ko kayo kay K9 and K4. I-playlist na lang kita pa di K9. Pag di bukas sa linggo. Kasi may pa ako, ko muna si Dance Vlogs. Ayan, Raragas Twin. Si Raragas World yan, Raragas World yan. Dance Vlog. Ayan, then i-drop ko si Rano. Ayan, baka makita ka nito. Tapos, lagyan mo na lang galing ka dito. Ito, needed ng banana to. Road to, grade 5. Si Rano. Itong 4 minutes niya. Kasi WH din ng nito eh. More and I, hello. Hello host. Ayan, ate Nancy Ten, thank you. Ayan, ito si Onares. Shana. Ayan. Bibisitahin kayo niya. Tingnan ko to si Mori. Kung merong kung meron tong Nancy Ten TV. Nancy Ten TV. Di pa ako lahat ng pumunta kanina. Ayun kagabi sa akin. Busy pa ako kanina kasi di ako dumaan ng opisina kanina eh. Nagdiretso ako sa field. Hindi ako yung 3 minutes mo tetong yung inaantok yung puppy. Ayan, hello sa lahat. Ayan, Nancy Ten. Cheatless, ayan, thank you. Ayan, shout out, salamat sa pagbisita. Ayan, di ko pa nare-reply yung mo. Yung
kailan ba? Kahapon ata yung ano, yung kahapon ata na premiere mo, hindi ko pa na ano yon, hindi ko pa yun na-play kagabi pagkatapos. 3 days ago, wala ka pang bago, ano? Pink Star, ayan, thank you. Ayan, Pink Star, ayan. May ano ka dyan, may panibago ka maiisda dyan, Raragas Twin Full Pack dan po. Ayan, pati si Ate Christina, ano, dance, short lang yan. Ate Edith, ayan, kumusta yan? Condolence po sa, ano, condolence sa inyo, sa pamilya niyo po, ano, Ate Edith. Si Cuteless. Wala ka kasing ano, no? Cuteless project. Wala to si Cuteless na short videos ata eh. Hindi ko pa ta nakikita. 1 hour and then 22 minutes mo. Pagsasabay ko kayo pati ni Phil bukas. Huwag tong 15 seconds. Etong 4 minutes mo na lang ah. Kasi 13 seconds wala tong harang. Ayan, sige po host. Ayan, sige, salamat. Si Pink Star, ayan, kailangan niya ng banana din. Kagabi pa yan ng, ano, nakadami siya kagabi eh. Naka-on si ata si Pink Star kagabi. Pink Star Banaag. Natsura ko kung merong ano. Tapos titingnan ko kung meron kayong mga premiere mamaya. Si Mori, wala si Mori eh. Pink Star. 856, 844 to kagabi si ano eh. 844 to si Pink Star kagabi. Ayan, nadagdagan na. Kagabi naka-idlip ako dami ko na miss eh. Ako kagabi pagkatapos ko, nagano na lang ako, basta nag-play na lang ako. Pinag-play ko kasi si ano, Code 239. Si Sweet P ng 8:13. 14 hours ata yun. Support our super chat. Ayan, yung iba na, ayan ma'am si Aya, ayan tamsak dan, ayan, thank you, Ate Virgie, thank you. Si Ate Edith Match Channel, salamat, ayan, harag. Ayan, Pink Star, ayan, so itadrop ko guys yung mga, ano nyo, yung mga link nyo dyan guys, ano. Si Pink Star kasi, nanginis na si Pink Star. Ayan, pa-support natin. Ayan, hello sa Ate Reds, ayan, salamat Ate Reds, ayan, salamat. So itadrop ko na lang yung mga link nyo dyan kasi, nangingisda si ano, si Pink Star guys. Kaya support niyo na rin po yan guys. Ano po? Edit G-Vlog. So isa-isa ko kayong i-ano diyan. I-drop yung link niyo diyan. Meron siya 23. Meron si Ate Edit sa 23. Ito kasi nagpaano to eh. Alam ko busy to kaya hindi to naka-upload ng ano eh. Dito naka-upload ng almost a week, almost a month na. Ayan, papaanoan ko tong WH mo dito, te. Ayan, Tres Marias. Oh, nandiyan yung Tres Marias. Ayan, at Edit G-Vlog. Ayan, wait lang Ate Reds ha. Ayan, eto si Virgie Costillas. Ayan, support natin si Pink Star, guys. Ayan, Christina Reality TV, Dampul pa. Ayan, dance, yan, tatlo na yan. Si Ate Virgie, si Ate Christina, tapos si Ate Edit, ayan, magkano sila, close silang, ano, pamilya, guys, ano, magkapatid si Ate Virgie, tapos si Ate, Edit. Etong 57 seconds mo, te, ha? Yung 23 hours, nandito ba ako kagabi sa iyo, te? Sa premiere mo. Ayan, Kidless Project dan dikit po, ayan, thank you, ayan, ubusin mo sila dyan, Dimple, ayan, thank you. Virgie Costilla. Si Ate Nancy Teng, ayan, shoutout all. Ayan, balikan kita bukas. Ayan, sige lang tayo. Si Pink Star, ayan, ano yan, nangingisda guys. Ano? Tapos si Ma'am si Aye, si Match Channel. Wait lang, Match ha. Ayan, Match Channel. Wala kang premiere kanina, ano, 8:22. Matagal pa to eh. Yung bukas ang i-ano natin. Wait lang. Hanap ako ng short video mo dito, Madge. Etong 1 minute mo, no, yan 2 weeks ago. Ayan, pasok pa naman to sa isang buwan. Si ano natin to. Ayan, si Mori. Ayan, nice. Kumusta na? Ayan, thank you. Ayan, nice. Ayan, shout out. Salamat. Ayan, eto si Match Channel. Di pa kita napupuntahan na, no? Di ko pa nasisilip yung bahay mo, Irene. Yan, thumbs up. Yes, Ma'am si Aye. Ma'am si Aye Vlog. Ito mahaba kasi ito si Ma'am si Aye. Meron siyang premiere mamaya alas 9:30. Ayan, baka support nyo to ito guys.
At tapos, drop ko ang link ni Ma'am si Aya. Na, salamat sa Rosaya, first day balik ko sa YTD pagka, ayan. Okay lang yun, te. Ano, ano din yan, makaka-move on din yan, te. Ayan, so, ano lang yan. Lilipas lang naman yan. So, ano lang, basta ano mo lang yan, i-enjoy mo lang yan. Ayan. So, mawawala din naman yan. So, gawin na lang alaala yung mga nakaraan. Yes, Ma'am si Aya vlog, premiere later 9:30 PM. Ibibidyo kita dito ano, Ma'am si Aya. Si Ate Reds Variety. Ayan si Reds. Inuubos ko muna guys ha. Ayan, Reds Variety Network. Tapos mamaya ibenta ko sa inyo si eto kay Ate Reds, madami akong ano dito eh. Madami akong di pa napapanood to eh. 6 minutes. Pero yung minsan, ayan, may na-play ako dito ng 37 minutes, 27 minutes. Tatlo ata yan tayo, no? Yung na-play ko sa iyo dito. Ayan, di ko pa napupuntahan yung mga ano mo. Reds Variety Network. Yes, si Ironizer. Si Dimple Vlog, ayan. Sino pa yung nasa taas? Si ate, ano, ate Nancy Teng. Match Channel, meron na. Ma'am si Ayo, meron na. Dance Vlog. Ayan, si Ironizer na lang i-drop ko guys. Ano? Ayan, ingat ate Edit G Vlog. Lahat naman tayo magkaganon. Ayan. Host, ayan yung bike mo. Ayan, yung bike ko, ano, tinanggal ko yung gulong. Irene, nicer. Ayan, kasi hindi na kami nakakapag-bike kasi puro na lang queue kasi dito sa ano natin. Wala ka din bagong ano eh. Wala ka din bagong upload ano. Ironizer. Ayan, 2 weeks ago pa to. Ayan, ping sa Banaga na po. Ayan, ako mag-supply. Ayan, thank you, Dance. Ayan. Baka gusto mo, Dance, ibigay din yung ano kay ano, kay kay Pingstar. Ayan, para madagdagan yung banana niya. Ayan, si Cadigals, ayan, harang host. Ayan, ito pa, isa pang needed ng banana si Cadigals Farm. Ayan, gandang gabi sa lahat. Ayan, ingat ate Edit. Ayan, si Dimple Girl. Ayan, ping sa Banada na po ako magsukli. Ayan, ayun naman pala. Ayan, cute lang. So, tinanggal ko yung ano, gulong. Ayan, thank you, host. Welcome, te. Ayan, thank you, host. Ayan, welcome. Ito si Lola AC Ellie. Wait lang muna, ano, ang Cadigals. Ayan, iyan na natin, guys, si Cadigals. Lola, yung kape mo, Lola, na-play ko to kagabi, bakit nawala yung ano? Ba't nawala yung pag-comment ko? Wala na yung ano, wala na yung, di na ako makapag-comment sa ano, di na ako makapag-comment sa palabas mo. Ito si Cadigals Road to Grade 2 to guys, Cadigals Farm. Ay, grade 3 na pala siya. Ayan, naka 300 na pala to. Si Pingstar guys, ayan, Road to Grade 9. Ayan, baka gusto niyo pong i-help natin yan. Ito, ayan, may bago pala siya dito, 9 minutes. Ito, di ako nagano dito eh. Ayan, Lola ACLE, Baby Talk Dance Vlog from Dimple. Ayan, hello sa lahat from Reds Variety Network. Ayan, Pingstar. Ayan, ubusin mo sila lahat dyan. Ayan, Cadigals Farm. Ayan, so para maano mo sila. Ayan, hello Lola ACLE. Ayan, i-watch ko nga itong ano. Watch ko nga ito kay here lang. Thank you. Ayan, Bibin with my alter ego. Ayan, 15 times ago sa newbie here. Ayan. Alter ego. Ayan, thank you. My alter ego. Ayan, pwede ko bang i-drop yung link mo po dyan? My alter ego. Ayan. Para ano, para mabinwit ka po ni ano, ni Pingstar Banaag. Ayan, si Pingstar, si Cadigals. Ayan, mga needed ng banana guys. Ano po? Ayan, hanap ako dito ng short video mo. Ay, oo. Kasi, ito pala 4 days ago. Ito si Muhammad. Ayan, commission artwork with Rubik's Cube. Ito. Ayan, Dimple. Ayan. Guys, may bago tayo guys. Si My Alter Ego. Ayan, baka hindi nyo pa po yan guys na, no? Baka hindi nyo pa friendship yan. Ayan, lagi siya nandun kay Subanin. Ayan, baka gusto nyo pong puntahan guys. Ano po? Ayan, may short video lang yan. Yung kanyang content is mga Rubik's Cube. Rubik's pala. Ayan, inaano niya, pinoportray niya yung ano, yung mga celebrities. Ayan, yung mga, kung sino yung mga celebrities na mga sikat. Ayan, so ginagaya niya guys gamit yung Rubik's Cube guys. Ano po? Ayan, and the pet stall. Ayan, thank you, Sak. Ayan, din po Lola. Kaway-kaway naman dyan. That's from My Alter Ego. Ayan, Edit G Vlog. Ayan, may alter ego shoutout po. Ayan, pwede nyo gawin siyang ano guys, pwede nyo gawin friendship yan si My Alter Ego. Ito yung kanyang mga ano,
Ito yung kanyang ginagaya, ano. Maganda yung ano niya, maganda yung ginagawa niyang ano, sa content niya, guys. 2 days ago, Dennis Trillion, alam ko nandito ako sa iyo nung 2 days ago. Etong kay Muhammad, not sure ako kung nandito ako kay ano, yung binaya mo itong si ano, si Muhammad. Kaya sino pa nga yung ito-drop ko dyan. Kaya si ACLE, ayan, at NNN the Pets. NNN the Pets. Ayan, eto mga Pink Star, mga short video lang to, ano, Pink Star. Eto 1 minute lang. Ano naman to, may harang naman to eh. Wag na yung 30 seconds, yung iba wala. Ayan, 50 seconds lang i-ano natin. NNN the Pets. Ayan, happy cubing po, sir, my alter ego. Ayan. Friendship na kayo niya, ano, Irene. Yan na may alter ego. Si Pink Star. Eto guys, baka gusto niyo pong ano, support. Si Pink Star. Ayan, Pink Star Banaag. Ayan, babalik po ako mamaya sa lahat na nagpupunta sa akin. And the pets yan from ACLE. Ayan. Eto kay Pink Star. Ayan, may nadagdag ng isa kay ano, Pink Star Banaag. Ayan, baka 11 siya kagabi. Ayan. Sana madagdagan pa yan ano, Pink Star. Etong ano mo, itong 5 minutes guys, ano, ito para dagdag sa ano niya, dagdag sa WH nila ito guys. Ito si Pink Star. Ayan, road to grade 9 to. Ayan, road to grade 9. Then si Cadigal's Farm. Ayan, siya lang yung, dalawa lang ang nangingisda dito na hindi pa, ay si Dance Plug. Ayan, baka nangingisda si Dance Plug. Si Raragas, nandiyan dyan si Dance Plugs. Yung tatlo, Tres Marias, nandiyan dyan. Si Mouse, si Cuteless, si Ate Nancy Teng. Si Ma'am Shiaye Vlog. Ayan, si Match Channel. Ayan, support natin yun guys. Ano po? Ayan, may yung ayan, babalik. NNN. Ayan, tingnan ko nga dito yung ano. Sino may mga premiere dyan mamaya guys? Si may alter ego. I-play ko to si may alter ego para ano tayo dito. Titingnan ko kung ano. Etong 4 minutes alam ko hindi wala ata ako dito eh. Ayan, may harang. 46 likes. Din ako mag-iiwan po dito may alter ego. Ayan, ito naman ng itinatambay ko minsan eh. Kasi sa laptop, ayan, ano lang to. Ayan, may alter ego. Ayan, MLSO din sa'yo. Ayan, Ate Edit. Ayan, pwede mong gawing friendship yan si may alter ego. Ayan, supportive yan. Ayan, dito lang ang kaabang darating ang watching ng king. Watching, ayan, from Dimple Girl. Ayan, sige lang Dimple. Eto guys, oh. Ay, kung nakikita nyo. Yan yung ano niya, yung content niya guys. Ano, ayan, yung mga Rubik's Cube. Ginagawa niyang ano, yung artwork. Ayan, sana di darating sa... 9:30 yung premiere mo. Yung didikit, mag-iwala na bakas, babalikan ko. Ayan, Irenizer Emerson from ACLE. Si Dimple Girl guys, mamaya, meron siyang premiere, ano. Ayan, si Dimple Girl. Sana di darating sa premiere ko. Ayan, i-drop ko yung ano mo dyan, ano, 8:29. Ang dami nyo palang ano. Ang dami nyo magpi-premiere. Ayan, si Galiga 9:30 din, ikaw 9:30, si Ma'am Shiaye 9:30. Yan, tatlo kayong mag-premiere. Ay, 9:45 na pala to. Buti na lang. At hindi 9:30. Wildlife, ayan ha, eto. Bigyan ko to ng ano. Yung didikit, ayan, Irenizer Emerson from ACLE. Hello, Dimple Girl, and sitting TVCs from NNN the Pets. Hara, Wildlife. Eto si Dimple. At Dimple. 9:45 na to. Ayan, 9:45 premiere. Yeah, please. Pink Star, eto, napunta mo na ba si Dimple? Ayan, nag-loading ako. Ayan, ito yung Rubik's Cube guys. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, okay lang yan, sabay sa pupunta lang. Ala naman yan.
Ayan, kasi hindi Ilocano. Ayan, thank you. Shout out si Jan Kubashi. Ayan, hello bro. Ayan, hello to you. Hello, Kubashi. Ayan, last night lang ako nag-start na live stream. Ayan, so di ako nakakaano dyan. Ayan, thank you. Ayan, si Rara Gastin. Thank you. 87 at NN. Ayan, harang. Ayan, si Kubashi, baka may premiere yan mamaya si Kubashi. Ayan, hirap yan ginagawa. Oo, mahirap pero parang effortless lang sa kanya tong effortless lang yung ginagawa niya dito pagpo-portray nung mga celebrities. Ayan, nakikita niya? Ayan o. Ay, di ko kilala yan si Muhammad kung sino. Ayan, from Lebanon daw to. Ayan, bahala ka dyan, wildlife. Ayan, ironizer. Ayan, sabi ni... Ayan, not sure ako kung may harang tumamaya pagkatapos. Ayan, si wildlife. Ayan, thank you. Ayan, i-ano na natin, i-mute na natin to. Ayan, so galing naman talented, ayan. Paha at Dimple. Ayan. Ayan, galing. Oh, napakagaling niya. Ayan, si Wildlife Discovery, si ano yan guys, si Yashoy TV. Ayan, puntahan natin yan si Yashoy TV. Wait lang kapatid Yan, i-ano ko lang to. Oh. Ayan, thanks. Welcome po. Ayan, Kusin, sana all talented. Ayan, dikitan niyo yan si may alter ego. Ayan, kasi siya ang talented sa atin lahat. Ayan, siya yung nagagawa ng sa pag-portray ng mga celebrities. Ayan, harang. Ayan, happy cubing yan. Sa Public and Appreciate, it's an honor. Ayan, welcome my alter ego. Ayan, welcome po. Ayan, kasi yung mga nandiyan po kasi, halos, minsan, pag buong araw, ayan, magkakasama. Nagkikita-kita kami kahit saan sa mga nagpipremie. Ayan, yung mga nasa taas. Ayan. So, ang bago lang is ikaw, si Madge Channel, ay nasa Europe din ata, pero nandito na ata siya sa Pinas si Madge Channel. Si Ma'am Aye, ayan. Tapos, sino pa ba? Si Pink Star, ayan, bago si Pink Star. Ayan, may premiere si Mirna Insol, ayan. And then the Pets. Tapos, sino pa ba yan dito? Ayan, halos lahat. Si Kusindi Ilocano, ayan, bihira lang si Kusindi Ilocano magano. Si Lola AC, ayan, si Ate Nancy Tengs, yung tatlong Marias. Ayan, so, ano yan? Ay, namatay. Namatay yung laptop. Wait lang. Namatay. Nag-brown out. Wait lang. Wala akong gagamitin wala akong gagamitin pang drop na link dyan. Ayun. Ayan, ACLE and then the Pets. Ayan, Pink Star, magdikit ka na lang po dyan, Pink Star. Ano po? Ayan, so para dumami yung dumami yung mga saging mo dyan. Ayan, hindi ko pala nadadrop si Yashoy TV at saka si Kusindi Ilocana, Pink Star. So, halos lahat yun nandiyan dyan. So, may mga links na sila dyan. Ayan, pwede mo silang puntahan. Yan, si Dimple mamaya 9:45, 9:30 si Ma'am Aye. Ayan yung kanilang mga print. And then si Madge Channel. Yan, si Raraga, ayan, nanonood ng Cardo Dalisay. Sigurado yan. Mamaya niya, magre-reklamo na naman yan guys, mamaya pag naiwanan si Raraga. Ayan. Wait lang. Ayan, ang tagal nag-brown out. Nag-brown out yung laptop natin. Ayan, Lola AC. Lola, kailan mo binalik yung yung latest upload mo?
Di ba sabi mo kagabi, ano ka? Sabi mo kagabi, matutulog ka na. Tapos, mga ilang minuto pa lang, ayan, nag-upload ka na nung kape. Sabi ko, may comment pa naman ako, ayan, di ka pa naman pala matutulog, ayan, nagkape ka pa. Eh, di ko na ano yun, di na ata ako nakapag-comment dun sa ano mo, sa latest upload mo na yan. Ayan, andun yan siya sa FB, nagyayaw-yaw sa may mga kasi. Sino yon? Miss na kita, host. Pwede ako to. Sino ba to si Joy Bikini? Ayan, bigyan na kita dito ng ano, ng, bigyan na kita dyan ng ano, bigyan na kita dyan ng, ano mo, ng, ayan, ha, may alter ego dan sa'yo. Ayan, thank you, Kadi Girl, si ano po, si Pink Star. Ayan, baka gusto mo po, baka pwedeng puntahan mo. Ayan, 857 siya kanina. Not sure ako ngayon kung may nadagdag sa kanya. Ayan, road to grade 9. Ayan, si Irene Isaria, puntahan mo din yan. Hindi ko pa yan nakita kay Lola. Sino? Si Joy Bikini. Wait lang, hanapin ko si Joy Bikini, ha. Sino to si Joy Bikini? Kilala niya yan si Joy Bikini? Ate Kadigas Farm. Ayan, joke lang. Sino ano? Kanino tong ano? Sige, salamat, Kadigas. Ayan, thank you. Ayan, pupuntahan kayo ni ano? Pupuntahan ni Kadigas si Pink Star ba na ano, guys? Si Shit pala Kadigas. Ayan, tatambay lang ako. Ayan, yung bago upload niya. Oo. Yung bago upload niya. Hanapin kita nga dito, Joy Bikini. Joy Bikini. Ayan, wait lang si Kusin. Hindi ko pa nadadrop si Kusin. 226. Ay, si ano pala to? Si Hey Jude vlog pala to. Pwede ko ba itong ano ko to si Joy Bikini? Ito bang i-drop ko or si main mo na lang? Ano, Joy Bikini? Ay, si Joy, ano, si Hey Jude vlog pala to. Sabi ko na nga po eh. Nakita ko hindi ko kasi makita dito. Ayan, wag na, paktay. Okay, si ano na, si main mo na lang, ano. Si main mo na lang ang i-drop ko dyan. Kasi si Pink Star kasi na nangingisda si, ano. Wait lang, ay, ano, kay si Joy Bikini pala to si, ano. Wait lang, ano, ha, Kusin at saka Yashoy. Hindi ko pa ito na-watch na, ano mo. Saan ako tumigil dito? Isa, 2, 3, 4, 5. Ang dami pa lang dito. 1 week? Preparing my fight with Manny Pacquiao. Not sure ako kung nakita ko to dito. Wait lang. Ito si Joy. Ito 1 minute na lang, 1 minute na lang i-drop ko dito. Kaya wag na host pagta. Ayan, wag na. Ayan, at Joy Bikini. Tapos, si Kusindi Ilocana, Yashoy TV. Emeraso po to all beautiful people. Ayan, meron tayong bago dyan, guys. Ano, ayan si My Alter Ego. At si Kusindi Ilocana. Si Ma'am Shiaya Vlog at saka si Match Channel. Ayan, baka di nyo pa po friendship yan. Wait lang muna, kapatid Yashoy, ha. 9 hours ago. Ayan, maikli lang pala itong mga ano to. Maikli lang pala itong palabas mo. Here pa. Ayan, salamat. Irenizer. Ayan, Kusin. Di Ilocana. Then si Yashoy TV. Yashoy TV. Meron siyang premiere 9:45 din. Ano? Dimple, magkasabay kayong dalawa ni ni Yashoy TV, kapatid, gawin mo tong alas 10. Yashoy TV. Parehas ang premiere yung dalawa ni Dimple Girl. Ayan, Yashoy TV. Yashoy TV premiere 9:45 PM. Ayan, dalawa kayong magkasabay kayong ayan na. Dalawa kayo magkasabay ni Dimple Girl mag-premiere. 9:45 din si Dimple Girl.
Ayan, tama siya. Salamat sa support kanina sa premiere ko. Ayan, GG Batch. Ayan, thank you. Ayan, drop natin yan. Ayan, GG Batch. Ayan, para wala akong ano dun sa taas. Ano, wala naiwanan dun sa taas ata. Yung short video, yung rabbit mo na lang i-drop ko dito. Ah. Ayan, GG Batch. Ano, meron tayo dyang bago. Ayan, si My Alter Ego. Si Madge Channel. Ayan, si Ma'am Aye Vlog. Sino nga ta? Si Pingstar ba? Ay, si Pingstar Banaag. Ayan, baka di mo pa friendship pala yun, ano? Si Pingstar Banaag. Ay, nanggagaya yan eh. Ayan. Ayan, Ate Les. Ayan, nandito na yung isa pang Maria, guys. Ayan, si Ate Les Channel. Les Channel. Ayan, support natin ito. Ayan, Christina Reality TV. Les Channel. Si Ate Edith G Vlog. Si Ate Virgie, ayan. Ate yung cute monkey mo, te. Na-watch ko na to, eh. Ano, itong cute monkey mo. Ay, nag-LS pala. Ayan. Oo, te, ano. Papakulay green ko yung, ano ko, yung WH ko. Ayan. Ate Les, meron akong, ano, pwede ako makahingi ng support sa'yo. Ayan, Pingstar. Pingstar Banaag. Tapos, Cadigals Farm. 858. Ayan, dalawa pa lang nadadagdag sa iyo, ano, Pingstar. Itong 5 minutes may drop ko dito. Pingstar, ano. Ayan, Pingstar. Si Ate Christina pala, bukas pala sa iyo mag-ano yan. Bukas pala magbabalik sa iyo yan. Pingstar Banaag. And then, si Cadigals Farm. Cadigals Farm. Ayan, wait lang guys. Ito si... ayan, may Inglesera tayong pumasok. Kaso, naku, man-nosebleed. Si Pingstar ba na agad tsaka ito kahit mamaya balikan kita. Ayan, sige lang te. Ayan, ito si pati ito. Si Cadigals. Si Cadigals Farm. Ayan, Morian, thank you. Ayan, Suyat. Ano yan? Blah. Blah. Ayan, Suyat Ani. Ayan, thank you. It's too difficult to pronounce your name. And this is from Poland, guys. Ano yan, good friendship yan, guys, si Suyat Ani. Ayan, same with, ano yan, same with Janus G. And then, yung isa pa, mahirap kasi yung si Polska. Ano ba yan? Suyat Ani. Ano yung good friendship yan, guys, yan, si Suyat Ani. 837 pa lang ito, guys. Ayan, baka gusto nyo pong ano natin. Gusto nyo gawing friendship din ito si Suyat Ani. Ayan, from Poland, 820. Ayan, she will doing a premiere tonight at 11 p.m. So, if you have time, guys, ayan, please do visit natin tong premiere ni Suyat Ani at 11 p.m. So, I don't know what time is it in... I don't know what time in Poland. Suyat Ani. I will drop your link here. Suyat Ani. Ayan, 837 banana subscribers to, guys. Ano? Ayan, Suyat Ani. Suyat Ani. From Poland. Ayan, Raragas, ayan, dito lang, ayan, Kusin, ayan, Ate Les, ayan, Raragas, Suyat Ani, ayan, guys, pasupport ako dito kay Suyat Ani, ayan, this is a friend from Poland, ayan, so if you have, guys, and then later, ayan, so, she will doing a premiere, 11 p.m., so, I will drop the link, guys, ayan, premiere, ayan, eto, at, Suyat Ani, premiere tonight at 11 p.m. and please support. Pingstar Banaag na po, host. Ayan, salamat Cadigals, Primitive Entertainment Ideas. Ayan, hello Francis. Ayan, thank you. Hello, how are you, my friend? Ayan, thank you, Primitive Entertainment Ideas. So, this is from Cambodia. Ayan,
Sir Host, out na minute. Ayan, sige lang, te. Ayan, magpahinga ka na po muna dyan, te. Ako na bahala sa iyo dyan. Ano, ating edit chip. So, drop ko na lang ang link po dyan, te, edit. Ano? Ayan, so, pahinga na rin po yan para makapagano ka na, makabawi-bawi ka na din sa time nung mga nakalipas. Ano? Ayan, so, almost a month ka na din na wala. Ayan, tinansi, te. Ayan, thank you. Primitive Entertainment Ideas, guys, is from Cambodia. Ayan, mga international na mga nagpupunta sa atin dito. Ayan, Primitive Entertainment Ideas. Ayan, so 8.7 subscribers to, guys. Ano? And then, Night Ate Edit G Vlog. Ayan, dati dikit ko na pala yan. Ayan. Sino, te? Ayan, salamat, sir. Good night sa lahat. Ayan, sige. Sige po, te. Ayan, magpahinga ka na po dyan, te. Ayan, so okay lang po yan. So, thank you sa time. Ano, Ate Edit G Vlog. Ano, ayan, so, pahinga ka na po, ayan, para makabawi-bawi ka na sa, ano, sa iyong pagod at puyat. Ito, 6 minutes lang to, guys, kay Primitive Entertainment. Ayan, this is from, ano to. Ayan, salamat, sir. Good night sa lahat. Ayan, good night po, ate. Ayan, salamat, eh. And ito si Primitive Entertainment Ideas. Ito from Cambodia. And so you don't have new upload, Primitive, right? Ayan, Katikals. And then yung bago natin dyan, guys, si Mamshi, ayan, 9:30 na pala. Ayan, puntahan ko muna dito si Mamshi. Kaso not sure ako kung nandiyan pa ba siya. Ayan, sumisilip lang yan, guys, si Mamshi Aya Vlog. Ayan, si Francis Aday. Ayan, sumilip lang sa atin si Mamshi Aya. Di ko pa to na, Francis, yung yung dalawang palabas mo na, tatlong palabas. Hindi ko pa to napupuntahan. Sa ko na to, bukas or sa linggo ko na to bukas or linggo ko na to ipi-play na palabas, Ayan, si SWAT Ani, guys, ayan, Kadigals, ayan, very supportive yan, guys, si SWAT Ani. So, yan, so, always watching my video, and then, always, basta lagi na nagwa-watch sa palabas natin. Ito si My Alter Ego. Ito yung bago. Francis, baka di mo pa to friends My Alter Ego. Ayan, bago to sa paningin mo. Ayan, support mo ito si My Alter Ego. Then si Kadigals ba? Napunta mo na yan, Francis. Si Kadigals. Ito si Ate Edit G Vlog. Ayan, meron siyang premiere, kaso sa 23 pa ito. Ayan, matagal pa to, guys. Natural ko kung gusto nyo or wag na, ito na lang, i-watch nyo na lang yung palabas niya. Ito, 1 minute lang, are. At, Edit G Vlog. Then, si Kadigals, ayan, baby pa ang kanyang bahay. Road to grade 4 to. Kadigals Farm. Ay, kanyang latest upload, guys. Ayan, kanina 2:30, 35 minutes. I-watch ko na muna to. At si Kadigals. Kadigals Farm. Ayan, road to grade 4. Road to grade 4. Watch ko na tong Watch ko na tong 2 minutes muna to. Ayan, 8 likes. Di na ako mag-leave ng comment dito. Ayan, playing na siya dyan. Ayan, Jiju ba? Siya, wait lang, bro. Ayan, thank you. 9:30, Mamshi Aye Vlog. Ayan, puntahan ko muna si Mamshi Aye. Ayan, SWAT Ani. Ayan, thank you. Ayan, guys, you can support, guys, to SWAT Ani, guys. Ayan, from Poland. Puntahan ko muna to. Magbibidyo lang ako dito. Ayan, loading. Chichu Batch, ayan. Wait lang, bro, i-drop ko ulit yung yung link mo. Ito si
Sino nga to? Si Ma'am Shi. Ayop lang. Eto di naman to guys. Eto di kasi to na ano sa... Di naman kasi nagtatagal to sa live stream o kaya sa... Di naman to nagbibisita sa akin sa ano sa Premiere. Pero sinusupport ito. Eh support ko na lang. Support ko na lang siya. Hindi naman to napunta dito sa akin la pag nagpi-premiere ako. Pero ako sa kanya napunta. Ayan, sino pa ba? Ayan, BGC Kambal, ayan, Ate Christina, ayan, thank you. Yeah, sure, Dimple, thank you. Ayan, watch ko muna to si, ano, si, um, ano, si Cadigal Spark. Ayan, 20 minutes na lang, ayan, mag-1 hour na ako. Ayan, si Galiga pa pala, nag-premiere. Ayan, Dings TV, nag-premiere. Ayan, madami nag-premiere. Ayan. Ayan, may harang siya dito. Ang haba ng harang. 3 minutes ang harang niya dito. Ayan, patapos na rin ako dito kay, ano, kay... Ayan, tapos na ako dito, Caticals. Di na ako magko-comment. Yan, pupuntahan ko muna si nag-premiere si Galiga 26. Yan, mag-1 hour lang ako guys. Wait lang ha. Ayan, napunta kasi ako dito. Ayan, Francis Aray Dimple Les Channel. Salamat eh. Ha, thank you. Wait lang ha. Nandito ako sa kanila. Tamisat. BGs. Ayan, BGs lang tayo dito. Ayan, puro na kayo tuldo. Ayan, magkwento. Ayan, hello po sa inyo lahat. MLSO. Ay ba, nahuhuli ba dito? Or sa akin? Ayan, ano po, ano yung pupunta lang pag... Oo, napunta siya sa akin pag ano, napunta siya sa pag nagsitempo niya ako na magla-live. Ano, may premiere. Ayan, nagbibisita siya sa akin. Tapos, nawawala rin agad. Tapos, ayan, pupunta ako dun sa kanya. Ayan, nakatambay ako dun sa kanya. Ayan, dito pa ako sa harang. Oh, haba ng harang niya. Ayan, Ate Mels. Ayan, dandikit na kalembang. Ayan, thank you. Ayan, very ano yan, te. Shot Ani. Ayan, Christine Reality TV. Done to you. Okay, so you can get back to her. Okay? Ayan, tuldok-tuldok lang ako dito. Wait lang nga, Temel, sa i-ano ko. Di ko alam kung meron kang ano, Temel, kanina. Di ko alam kung meron kang premiere kanina. Ayan, Tamsak Ads, ayan. Lola AC. Wait lang, ayan. Sana hindi mamatay ito. Kaya hanapin ko muna si Ate Ros. Tingnan ko, Temel, kung meron kang premiere kanina, ha. Di pa ako nagano, di ako nagano kanina. Di ako nag-search kanina ng nagano nag-premiere kasi pagod ako. Kung sino lang yung mag-pop up dyan kaninang tanghali ay kaninang hapon, yun, saka lang ako napunta. Ayan, Francis Aday, 13 hours ago wala. Ay, short lang to, mamaya ko na to i-watch. Short videos lang pala to. Ayan, Thumbsuck Ads, Control P at Mouse. Ito short video lang to. Ay, bukas sa linggo kita po panoorin, Francis, ha. Yung mga palabas mo bagong upload. Si SWAT Ani, ayan, please to support natin, guys. Ano? Itong kanyang, ano. Pati si Cadigals, ayan, baka gusto niyo pupuntahan. Ayan, Cadigals Farm. Ayan, nandito pa ako sa kanyang harang. Oh. Ayan. Haba ng harang niya dito sa akin. Kanina merong ano, kanino ko nag-replay. Merong 1 hour and then 12 minutes ata yung palabas niya.
Kaya binayaan ko lang sa kanina eh. Pagdating ko, ayan, nag-watch ako ng isa. Pero yung ano niya, 1 minute and 38 seconds lang ata yung kanyang yung kanyang palabas. Ano, ang haba ng kanya. Kubashi Shugo na yan, not sure ako dito kung anong oras ba bro yung mo, yung kasi may link ka naman na drop dun kanina. Anong oras yung premiere mo kanina? Alam ko 9:30, 8:30. Kubashi. Bukas na lang kita puntahan, bro. Kubashi Shugo. Sige. So one day, wala ka pang wala ka pang bagong upload. Pinag-upload mo si Jamil. Wala ka pang bagong upload. Yan ako na lang to. May ikli lang naman pala to. Add key ko na lang to. Ito mga palabas mo na to. Yan mga lang. Mga short videos lang pala to. Ano dahilan kung bakit na-delete ang YouTube account ni Jamil? Ayan. Wala akong magamit na isa pang tab. Ayan, in-host, ayan, let's connect. Ayan, si Kubashi, ayan, may link pala si, ayan, si Kubashi na data lang po kasi gamit ko, unlike dati. Ayan, hello friend, and have a great day. And guys, another one guys, ayan, si Blue Lagoon. Hello to you, lalaki pala to. Blue Lagoon Tifler, love and thanks my friend. Ayan, thanks for coming back on my live stream. So, I don't know, how many bananas, ano nga yan? Si Blue Lagoon. Swat ani Dan harang host. Ayan na to pa, Kadigas, meron pa po. Ito si Blue, road to 1K to. Si Blue Lagoon. Kagabi nandito siya sa akin. Tifler. Love. Ayan Lola, pwede ba akong pa-support dito Lola? Bro, ano to? 970, ayan 30 na lang to. Ayan, so 1K na lang, 30 na lang to guys, yan, si Blue Lagoon. Ayan, baka may mga tayo dyan. Mga kaibigan natin dyan guys. Ayan, pa-support natin. 4 minutes. Ayan, para mag-graduate na to. Ayan, Ani Dan, harang host. Ayan, eto pa guys, isa pang request. Ayan, eto, Blue Lagoon. Tifler Love. Ayan, thanks for your support, friend. Ayan, welcome. Ayan, Tifler Love. So, ayan, road to, guys? Road to 1K. Ayan, 30 more bananas na lang to. Ayan, so, thanks. Ayan guys, so paano tayo dyan? Pwedeng paano ako sa inyo? Pwede ako makahingi ng support. Ayan Raraga. Ayan lang siya, 4 minutes lang yung drinap ko kay Blue Lagoon Tifler. Ayan, baka gusto niyo na po yan guys. Ayan, support natin si Blue Lagoon Tifler Love. Ayan, road to 1K. Ayan, so watch nyo na lang po siya guys. Ayan, 4 minutes lang yung kanyang 4 minutes lang yung drinap ko sa kanya na palabas guys. Ayan, baka gusto niyo pong support natin. Yes, what Ani? Ayan, are you still in there? Ayan, so I am asking for your support to please visit as well Blue Lagoon Tifler Love Road. And then Kubashi bro, ayan, pwede ako makahingi sa iyo yung mo diyan, yung mga alagads mo diyan. Ayan, baka naman. Ayan, Francis. Ayan, baka naman. Ayan, para konti na lang tong na to. Itong kailangan ni Blue Lagoon. Ayan, baka naman. Ayan, Dandiket at Francis. Ayan, Ate Christina, te. Ayan, pwede ako makahingi ng support sa iyo, te. Francis, tapos sa iyo si Ate Christina. Ayan, si Blue Lagoon, guys. Kasi hindi ko tumaan. Paano pa tumai, di ko kasi paano ko maipin to si Blue Lagoon? Ayan. Hide. Wala kasi dito Ayan, okay. Ayan, salamat tayo, Christina. Ayan, thank you. Ayan, stay safe and blessed. Ayan, Blue Lagoon, Christina Reality TV will visit to your house and then some of the friends in there. So
So they are going to visit your house so that you can reach 1K, okay? Ayan, si Jiro sa vlogger. Ayan, tam sa kabayan na yan. Kabayan na yan. Thank you. Ayan, work pa ako MarGTV. Thank you. Kabayan, pwede ako makahingi ng support sa'yo. Ayan, si Jiro's Vlogger 4. Ayan, drop ko ang link mo dyan, kabayan. Ayan yung samyang challenge mo, no? Ito pang yung ano ko. Nakaano ata to sa, ano, no? Ay, yung kaninang umaga na pinag-premiere mo, ang aga ng premiere mo. Ayan, Dandiket. Ayan, Dimple. Stay safe. Okay. Dimple, pwede mo akong Shiro's Vlog. Pwede mo akong makahingi ng anghang yan. Oo. Maya ako nabigyan after premiere ko. Ayan, 9:45 yun, di ba? Ayan. Oo nga pala. Dimple girl. Pati ang haba pa naman nito ni Ma'am Shiayi Vlog mag-premiere. Ayan. Ano to? 17 minutes to. Ayan, Dimple Girl. Ayan guys, 3 minutes na lang. Ayan, Dimple Girl. Vlog premiere. Pati si Kobashi Shogun. Ay, Kobashi. Yashoy TV. Alas 9:45 din ang kanyang wala na akong magagamit na pang dot. That's awesome. Thanks everyone. Ayan. Mal's Kitchen Vlog. Ayan, later Christina Reality TV visited your house. Blue Lagoon. Kabayan, pwede mo akong papuntahan kay Blue Lagoon. Kabayan, Jiro's Vlogger. Ayan, kumusta kabayan? Ayan, kababalik ko lang mag-live stream kagabi. Kagabi lang ako nag-start mag-live stream. Ayan, super busy. Ayan, nandito na ako kay and then later, baba mo link. Ayan, meron just dyan kabayan ito. Ayan sa taas ni yung link ni Blue Lagoon, ito sa may taas ni ni Francis Aday. Ayan, thanks for your support, friend. Ayan, so sa baba nun, yun yung kanyang link ni Blue Lagoon. Ayan, dito, si Blue Lagoon, bro. Ayan, you can visit here. So, she will give you more bananas later on after her premiere. That's awesome. Thanks everyone. And Gigi Bash, bro. Ayan, kadigas dito lang na host. Ayan, salamat. Ayan, ito si Dimple Girl. Premiere later, guys. 9:45 premiere. You can visit here, bro. Blue Lagoon. To the link. Premiere later. 9:45. She will give you bananas later on after her premiere. And then Yashoy TV as well. Yashoy? ACLE. Lola, ayan, pahingi mo na ako ng dyan. Pahingi mo na ako ng banana mo dyan. Ayan, para kay Blue Lagoon. Ayan, para para makagraduate na si Blue Lagoon. Ayan, Amerikano yan, guys. Nawala. Amerikano yan. And then the best, ayan, thanks, Ton. Ayan, dito lang host. Ayan, thank you. Ayan, welcome. Si Yashoy TV. Ayan, 2 channels will doing a premiere already started. Ayan. This one, bro, Blue Lagoon. Ayan, you can visit here. I will drop the link. This is only, I don't know if how many minutes this premiere. This one, Blue Lagoon. Ayan. Short Ani, thank you. At Yashoy TV. Yashoy TV premiere happening now. Ayan, please support. This one, ayan, you can visit this Blue Lagoon, bro. Ayan, Yashoy TV. And then Dimple Girl already here. Ayan, lahat na sila countdown. This one, Dimple Girl. Ayan, 2 channels doing a premiere tonight. Ayan, same time. Dimple Girl Vlog premiere happening now. Yeah, please support. Thanks.
Ayan, gate po Sir Calix. Ayan, thank you Jujilin. Ayan, tama Jujilin. Ayan, Inday, tama pagpasok niya may hingin ako ng may hingin ako ng support sa inyo. Ayan, salamat Inday. Pagka muna. Ayan, Play yung Blue Lagoon. Ayan, thank you. Genos Vlogger, kabayan, thank you. Ayan, Inday, mamaya, after nitong premiere, ayan, may ko sa'yo, may, ayan, nandito si Jichu Badge, kaya, kaya Yashoy TV. Nandito si Raragas. Ayan, nandito si Gigi Bash. Ayan, bro, you can visit to, ayan, Tamsak. Wait lang, invite, tsaka Jujilin, ha. Ayan na to. Ang dami dito, Ayan, you can visit this two channels, guys. Ayan, so if you have time, Blue Lagoon Loft, ayan, Blue Lagoon, ayan, ano po yan? Ayan, Inday, Blue Lagoon Tifler Loft is, saan na yon si Jenisa Lamig. Ayan, ginawa ko na. Ayan, thank you, Inday. Wala, busy si Jenisa. Ito na lang, si Blue Lagoon Tifler Loft, Inday, is road to 1K. Ayan, baka gusto mong, support. Ayan, dalawa, tatlo na pumunta kay, kay Blue Lagoon. Ano po yung meron sa, ayan, road to 1K si Blue Lagoon, Jujilin. Ay, buti naman at binalik mo na sa dati mong pangalan yan. Nako. Hindi ko mahanap yung dati mo, yung pangalan mo na, ano ba yon? Yung dating pangalan. Ayan, wait lang. Pati si SWAT Ani, ayan, itong yan, from Poland dyan. Wait lang, drop ko ang link. Ayan. Naka-BG ako sa dalawang channel. Ayan, i-drop ko ang link ni Blue Lagoon. Tsaka ni SWAT Ani, si Cadigals Farm, ganun. Nadikitan ko na siya. Ayan, thank you, Ate Christina. Blue Lagoon, bro. Ayan, Christina Reality TV already connected with you. Ayan, so it's your time, okay? So, please do get back the favor, okay? Ayan, Blue Lagoon. Tifler Love. Ayan. I don't know if how many bananas. Ayan, 973. Ayan, 27 na lang to. Ayan, 3 channels visited to Blue Lagoon Tifler. 3 minutes lang siguro ang i-drop ko sa kanya, no? Ayan, 3 minutes lang. Kasi hindi pa naman to monetized. Pero may na siya. Ayan, pababa. Ayan, okay. Ayan, eto. At Blue Lagoon. Ayan, so road to 1K to. Ayan, road to 1K. Ayan, 27 more bananas needed. At least support. Next. Ayan. Drop ko na yung link. Pati si SWAT Ani. Ayan. Ito mga good to guys. Di kayo magsisisi dito kayo, Basta puntahan nyo rin ito. Kahit hindi ako nanonood sa palabas niya, lagi niya nanonood sa akin. Ito si SWAT Ani. Ito, babae naman ito. Ayan, from Poland dito. Magaganda mga video nito. May premiere siya tonight, 11 PM. Si SWAT Ani. Ayan, Dan Blue Lagoon, ayan, from, ayan, ayan, thank you, kabayan, Jiros Vlogger. SWAT. Suwiat Ani. Ayan. Please. Very to guys. Very supportive to. Sige sir, ayan punta. Ayan, thank you, Jujilin. Ayan, salamat. Ayan, meron tayong nagpe-premiere ngayon guys. Okay, going, Inday, thank you. Ayan guys, 841. SWAT Ani, I think 4 channels visited to your channel. You already 841. 837 a while ago, right? Ayan, dito muna tayo. And then, ito guys, Dimple Girl at ay, mali. Mali. Dimple Girl, ayan, kumakain si Dimple Girl dito ng kung ano-ano.
Charles, may upload ako kabayan, baka umabot mapatamsakan ko eh. Kanina pa ako nag-upload, di pa natapos. Sige lang. Ayan. Si Dimple Girl. Di pa ba nag-upload yung Dimple Girl Vlog Premiere? Happening now. Then si Yashoy TV. Ayan, at Yashoy TV Premiere happening now. Ayan. You can visit those channels, guys. Ano? Ayan, baka gusto niyo pong puntahan yan. May upload ako kabayan. Ilang oras ba yan? Ano mo? Ayan, and then the pet stall, ayan, thank you. Ayan, Ate Nancy Tang TV, thank you. Ate Mas Kitchen. Ayan, si Inday Pislat. Ayan, dito tayo sa, sa mga nagpi-premiere. Ayan, ako patuldok-tuldok lang dito. Ayan, hanggang 3 lang kasi. Buti nga na 4 pa to eh. Ayan, Young Movers. Ayan, Harampu host. Ayan, Young Movers. Na-friendship na kita, Young Movers. Sa ano. Ayan, di ko pa tapos mga upload 10 minutes. Ayan, alam ko friendship na kita, Young Movers. Ayan, bigyan kita dito ng ng jacket. Ayan, naglolo ko kasi ito pag ano. Naglolo ko kasi itong pag-apat ng tabs tong ano ko. Ayan, alam ko di nakakailang pa lang na banana, Young Movers. Last time na nakita ko, check out ko nga ulit dito na Young Movers ha. Ayun, so para mapuntahan ka nila kasi may mga friendship tayo dyan. Yung iba nasa premiere yung iba. And then yung iba nangingisda din. Yan, si Inday Pislat at saka si Juchilin Pardillo. Wait lang ha. Ayan, Inday Pislat. 44. May premiere ka, kailan to premiere? Bukas. Ay, sa linggo pa pala to. Si 44, 5 minutes. Itong Ligo Ulan Challenge na lang ni Inday Pislat. Young Movers, ayan, thank you. At si Lola, nakikinig lang ata to si Lola. Inday Pislat. Lola! Ayan, so paano man ako, Lola, nung magro-road to 1K natin. Si Juchilin Pardillo. Ayan, may 4 hours ago, kaso ang haba pa nito. 22 minutes pala itong mo na to, Juchilin. Yung short video mo lang ang yan po. I-drop 58 seconds lang. Itong 58 seconds mo na lang ha. Ayan, so kasi may harang naman to. Ito at Juchilin Pardillo. Then si Young Movers. Ayan, wait lang, Young Movers ha. Young Movers. Ayan, 45 videos nun to. Meron siya dito. Ay, i-watch ko na lang ito mamaya, Young Movers. Ilan na bang banana mo dyan, Young Movers? 5 minutes mo. Ko na lang, i-play ko to. Idikit ko sa iyo tong Young Movers. Idikit ko sa iyo tong isa ko. Young Movers. Ayan, tingnan ko mo, mamaya ko i-play tong mo. Mamaya ko to i-play na palabas mo. Young Movers. Ayan, kasi naglo-loading ako dito sa naglo-loading ako kapag 4 na tab ang hindi ko na mabuksan si Yashoy TV. Ayan, ayan, salamat ho. Welcome. Ayan, ito yung drinap ko na link mo kanina yan. Itong 35 minutes ago mo na pinag-upload. Yan yung pinag-drop ko na link. Kaya so para mamaya ko na 'yung papuntahan na idikit ko sa iyo tong kambal ko. Ayan, si Blue Lagoon. Pero baka gusto mong puntahan nito, Young Movers. Si Cadigals Farm, ayan, nandiyan din. Ayan, 25 na lang 25 na lang to si Blue Lagoon Tifler.
Eto kasi may gagraduate dito, ano, Young Movers. Eto, si Blue Lagoon. Ayan, 25 na lang to. Ayan, road to 1K. 1K. Ayan, 25 na lang. Ayan, then si, ano, si Cadigal's Farm. Cadigal's Farm. Ayan, 305. Dalawa na dagdag sa'yo dito, no, Cadicals. Ano? Ito yung 2 minutes mo na lang to, no, Cadicals. Ayan, Joy Bikini, Hey Jude Vlog, thank you. Ato at Cadicals Farm. Ayan, ano rin to, road to grade 4 yan si Cadicals. Then si SWAT Ani. Si SWAT Ani. Ayan, 8:42 na, 8:37, 5 additional 5 bananas ni ano kay Suwat Ani. Ayan, from Poland dito, guys. Ayan, at si Suwat Ani. Ayan, from Poland. Ayan, si Calix as pala ko, normal na po ba talaga sa ngayon kahit wala pa 1K? Oo. Oo, ano, Jujilin. Kahit nga yung ano, basta depende sa ano, depende sa lugar siguro. Pero dito sa Philippines, meron na. Yung first time, sa US, meron. Sa Europe, meron. Tapos ngayon, sa US, meron na. Dito sa Pinas, meron na din ngayon. Pag wala pa namang ano, pag wala pa namang 1K yung banana, yung bahay, skip nyo na yung ads. Ayun dyan, skip. Eto, baka gusto nyo rin pong puntahan ito, guys. Ayan, may 16 hours ago dito si Janus Cheap. Ayan, mamaya ko nito i-watch. Eto, friend po ito ni ano, guys, is what ani. Ayan, Janus Cheap. From Poland ito, from Poland. Ayan, very supportive. And also, ayan, loading ngayon si Young Movers. Ayan, dalawa lang bumalik host sa tatlo. Ayan, sige lang. Ayan, babalikan kanya na, no, Cadigals. Ayan, so hindi pa. Sino pang hindi pa nag-ano sa'yo? Si Inday Pislat. Ayan, nag-ano pa si Inday Pislat. Iniisda pa ni Inday Pislat si ano, si Janus Chi. Ayan, ting-tinggaw. Ayan, nag-ano ko, nag white color na yung ano ko kay ano, kay ayan, di kita ko na ata natuslok at Inday. Ayan, salamat Ate Christina Reality TV. Ayan, advance kay Blue Lagoon ang harang. Ayan, i-skip mo yung ano. Ayan, patambay po. Ayan, Lawrence Sato, thank you. Ayan, tapos ka na din po. Ayan, puti na itong ano mo, oh. Nandito, puti na yung ano dyan, no, yung screen. Ayan, no, tapos na. Ayan, tapos na si ano, tapos na si Dimple Girl. Naiwan, one watching, Dimple Girl. Ayan, close ko muna to. Ayan, salamat sa mga dumalo sa premium ka. Ayan, CP lang gamit ko. Maya na ako balik. Lista lang muna. Ayan, sige lang, ano. Ayan, Florence Sato. Ayan, tapos na din dito si 39 seconds. Ayan, buyers. Ayan, madami akong ano. Ay, wala. Di na ako naka. Ayan, Florence Sato. Yeah, support din natin to, guys, ha. Florence Sato. Ay, meron ka kaninang ano, meron kang bagong upload na gano'n, na pop out sa akin kanina. CP lang gamit ko. Ayan, pasok pa rin po ba ang revenue sa mga wala? Hindi. Kay Lolo mapupunta yun. Ayan, meron ka ditong ano, ay nag-live stream ka nung ano, nung 2 days ago. Kailan yun? Miyerkules. Wobbs Florence, ayan, eto, Florence Sato. Ayan, Florence Sato. Christina Reality TV, yan, drop ko ulit, baka napuntahan ka nila, no? Ayan, Christina Reality TV. Ayan, i-play kita dito, ano, yung movers. Etong 59 seconds mo lang, te. Janus G, thank you so much sa support. Ayan.
Ayan, always na nagano sa iyo yung Katikas. Always na nanonood sa iyo yan si Janus. Meron siyang bagong meron siyang bagong upload. Ayan, i-watch ko muna. Janus G. Ano to? Good friend talaga ito. Ayan, 5 minutes niya na palabas. Minsan may palabas, may ano ko dito. Merong harang si Jan minsan. Ayan, eto, train. Ayan, SWAT ani, did you know this place? SWAT ani from what country is this? From what place is this? In Poland. Ayan, nagtanong ano. Ayan, ACL, Lola. Ayan yung movers. Ayan, wait lang ha. Idikit ko sa'yo to. Yung movers. Yang nahihiya siguro magano si Blue Lagoon. Yang movers. Ayan, watch ko to, didikit kasi ito na yung movers sa 5 minutes mo. Ayan, 6 likes. Mamaya ko na to ididikit ha after na ma-watch ko tong palabas ha. Ayan, si Janus G. Or from the DIY Craft. Na-check out natin si ano. Ayan, wala pa si Inday. Blue Lagoon. Ano natin to guys, ano ko natin to si Blue Lagoon na Thief Girl. Ayan, so para ma-check natin kung ilan ang ano na to. Ayan, 975. Young movers, ayan, pwede, ay, kaso, ano ka pala, no? Naka-data ka lang pala. Ito, at Blue Lagoon. Blue Lagoon Tifler Loft, ayan, road to 1K. Please. Ayan. Ano na lang tayo? 18 minutes remaining na lang ako, guys. I have 18 more minutes. 18 more minutes na lang. Ayan. So, 1 hour and then 30 minutes. Ayan si Ironizer. Ayan, nandiyan dyan si Ate Nancy Timbals Kitchen. Christina Reality TV. Ate Vlog. Virgie Costillas. Tinancy Time TV. Cuteless. Ayan. Si Ma'am si Ayo wala na. Si Emaj Channel. Not sure ako kung nandiyan po si Maj Channel. Not sure ayun. Naka-BG lang siguro yun. Si Morian iMoment, si Margie TV. Ayan, nandiyan lang guys. Ano? Ayan, baka gusto nyo pong support si Margie TV. At saka di ko pa nga pala na-drop si Margie TV. Ano? Si Morian, dahil na-drop ko na si Margie at YouTube. Di ko pa pala na wala na si Margie Channel, wala na si Ma'am si Aye. At si Margie TV. Ito madami itong ayan na, pirot na ako kabayan, maray pa magkanta ikayan. Ano ko kantaon? 8:20. 11 PM din, may premiere dito si Margie TV. Mukbang Chinese. Sino nga yung 9:45? Ay, tapos na pala. Tambay na lang ako sa hanggang matapos kaya pinapaubos ko lang po dito ko. Sayang mag-i-expert na. Wala kang pantawag mamaya. Ito at Margie TV. TV Premiere. TV Premiere 11 PM. Ayan, salamat sa paglapag ho. Saya welcome. Ayan, playing ako sa iyo dito. Di na ako magko-comment dito, yung movers. Tinatamad ako mag-comment dito sa Pero di kita sa iyo to, Ayan. Nag-watch ako sa iyo dito. Ayan. Ano na lang. 2 minutes pa. Ito, watching kasi ako dito kay Janus G ng yung sa kaibigan to ni SWAT ani. Ayan. They are good friend. And then same country. Ayan, from Poland. Daanap lang sa ato galing ng anak. Kaya hindi ko pa nga tinawa-watch yan kasi Hindi ko pa na-watch yan yung bagong upload niya. Kanina lang nag-pop out sa akin yun na
Paglabas ko, ay, pag-uwi ko ata dito kanina. Ay, kasi, hindi yan nakadata kanina eh. Nakiki-wifi lang ako kanina. Kasi yung move, taga saan ka ba yung movers? Parang nasa, ang ganda ng ano nito. Ganda nitong lugar nyo. Saan ba kayo dito, ano, yung movers? Ayan, Francis Aday. Ayan, Francis. Ayan, pwede mo ba ako masupport dito kay, ano, kay Blue Lagoon? Ipi-playlist ko na lang yung palabas mo. Ayan, Christina Yati TV. Salamat, sis. Di ko pa na-watch yun. Ayan, 3 minutes lang yan, guys, yung ano, yung kay Lawrence. Saan lugar to, ano? Saan lugar to yung movers? Ayan, taga Cebu. Taga Cebu host. Ayan. Saan to sa Cebu? Ayan, may mga ano din dyan. Ayan, welcome Florence sa Sisi. Ayan. Merong mga ano dyan, mga kababayan natin, mga saan po sa Cebu. Ayan, si Jujilin, taga ano din niya. Sa Cebu ka nga ba, ano? Jujilin? Sa Cebu din ba ikaw talaga, ano? Ayan, oh, ito yung kanyang, ano. Ayan, ano oras ka mag-end po, Tutoy? Baka may iwan. Ano? 15 minutes na lang. 15 minutos na lang. Mag-11 na ba? Ayan, 11 kasi may mag-premiere dalawa. Si SWAT Ani Premiere 11, Margie TV Premiere 11 p.m. South. Alegria Cebu kami. Ayan. Ayan ano, Jujilin. Ayan, taga Toledo po ako. Ayan. Ayan, magkano rin pala kayo. Ayan, tapos na ako dito. Ayan o. I-like ko na to additional banana na to. Ayan. Kalembang all ka dito sa akin. Tapos na din dito kay Janus Chief. Ayan. Comment lang ako dito. Ayan, nag-watch lang ako, nag-comment lang ako dito kay Janus Chi. Ayan, yes, po sa Cali Cebu din po ako sa Toledo. Magkalapit lang ba ang lugar na yan? Ayun pa nga, sige pang kakukut-kut niya dito ni ano, nahuhuli ako dito nahuhuli ako dito sa pinapanood ko. Dito pa, ayan, makikita niyo pa yung, ayun no, andun pa yung bakas ni yung bakas ni Young Movers. Kaso di ko naman alam kung ilan ang banana ni Young Movers eh. Margie TV 11 guys may premiere mamaya. Then si Blue Lagoon, ayan, tingnan nga natin to. Ayan. Baka wala pang napunta dito. At yung Movers, ayan, baka pwede mong puntahan na to, si Blue Lagoon. Ayan. Few hours lang sa motor host. Ayan. Motor, sa ano ba? Sa Blue Lagoon. Ayan, Lloyda. Ayan, thank you. Ayan, shout out. Thank you. Ayan, Blue Lagoon. Road to 1. Medyo malayo din po. Ayan. Ang mga siguro, mga isang oras siguro. Lloyda. Yan, may 3 hours ago siya dito. At di ko pa napanood kasi busy na kaninang alas 5. Ayan, Christina Reality TV, thank you. ACL Lola, thank you. Lloyda. Ayan. Ayan yung mga matutulog guys Ayan, so malapit na tayo. 11 minutes na lang tayo. Mga 3 to 4 hours travel. Ano yung by land ba yon? By land ba ang na yan? Malayo rin pala yung malayo rin pala yung 3 to 4 hours. Gusto sabihin, dun kasi sa, malayo din kasi parang
Parang, ano na, parang Sipukot Camarines Sur hanggang Albay, 3 to 4 hours yung biyahe. So gusto malayo rin pala talaga. Ay bakit? Bundok ba yung ano? Bundok ba yung dadaanan niyo papunta diyan? Sobrang layo. Ayan. Yes po sa Bayland. Ayan. Grabe, adi bundok ang dadaanan nyo guys. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutan si ano guys, si Blue Lagoon, Cadigal's Farm, and si Swat Ani. Ayan, so they are needed bananas. Ayan, baka naman guys, baka. Si Primitive, nandiyan pa ba si Primitive? Ayan, Pundo. Ayan, parang ano din pala, parang Quezon. Si Primitive Entertainment Ideas is still in there. Ayan, from Cambodia yun guys. Ano? I-watch ko nga to si Primitive, ano. Bukas na ako manonood sa iyo, ano, Lloyd, ha. Yung palabas mo na di, ano yan. Ayan, updated naman ako, lahat naman na, ano yan. I will play Primitive Entertainment Ideas, I already watched this one to another account, but I will, watch this one. Ayan, 21 likes, Primitive. Ayan, ads. Ayan, 15 seconds ads. Ayan, harang Cadigas, ayan, bundok, ayan, Dimple. Ayan, mag-highway po, pero may mga shortcut, medyo bundok, pero concrete na po ang daan, spalto. Okay. Ayan, Lloyd, Ayan, Dimple, ikaw na lang to ng ano, bigyan mo na lang to ng banana, si Blue Lagoon Tiffler. Close ko muna to. Ayan, si Raragas. Ayan, thank you. Nanonood ka na ba ng tawag dito ng Cardo? Ano nangyari kay Cardo? Ayan, 9 minutes na lang tayo. Ayan, ito si Primitive Entertainment Ideas, guys. Ayan, nakikita nyo. Konting sulyap lang pala. Ayan, si Primitive Entertainment Ideas. Ayan, yung manok na linuluto niya. Ayan. Akala ko dati to, akala ko, parang Pinoy 10. Punta ko muna sa beach view. Para maano natin. Puntahan kita dito, Juchilin. Sa, Juchilin. I-play ko na tong 22 minutes muna to. Ayan, naiikot po kasi namin halos buong Cebu dahil nag-court asawa ko. Ayan, RJ. Meron namang regalo sa akin si RJ. May pakulay si Yos. Ayan. Katrabaho ko yan dati, Jujilin. Katrabaho ko yan dati sa, dito sa, Ayan, salamat, RJ. Ayan, thank you. Kamsak, sir. Ayan, Tinyangs, thank you. Ayan, Tinyangs, meron akong hihingiin na support sa'yo, Tinyangs. Ayan, ay, tapos na sa harang mo dito. Si Blue Lagoon. Ayan, kumusta kayo dyan, RJ? Salamat. Ay, lagi nagpapakulay yan lagi nagbibigay yan sa akin si, ayan, God bless sa pakulay kay host. Ayan. Mabait yan. Nagbalik na. Ayan, nagloading ako. At Tinya, baka pwede mong support ito, Tinya. Road to 1K, 24 na lang kailangan. Nakalabas na sila dyan Pwede na ba kayong lumabas dyan, RJ, sa inyo? Ayan, sana lahat may pakulay. Lagi-lagi naman yan, ewan ko, lagi-lagi nagbibigay sa akin yan. Ayan, ko daw yan, pang-isna ko daw yan. Lulago. Kala ko ubos na data ko. Ay, hindi pa naman. Ayan, road to. Tinyang, ito. 2-1K. Nakalabas na sila dyan sa nasa Canada dyan guys, pwede naman na, ayan. Oo nga, kayo sa, nakita ko dun sa, pero pa rin kayo, mag-face mask pa rin kayo, gumagala kayo sa,
gumagala kayo dun sa park, wala kayong mga face mask, mahirap na din. Meron daw bago yung mas matindi na matindi na yung Delta variant daw. Kasi sa sana all may nagbigay. Pang-snack daw yan. Bayad niya sa akin to nung linilibre ko siya. Tatawa lang yan. Ayan, sweat on. Ayan. Magano kayo dyan sa ayan, Lambda. May Lambda na ngayon. Pero sa kanila, pa ata, yung Delta variant, sa saan ba to? Sa New Zealand, ayan, isang kaso lang yung nagkaroon ng di ko alam kung Delta variant ba yon. Tapos naka-lockdown ang buong New Zealand. Dito sa Pilipinas, may Lambda na dito sa Pilipinas. Uubusin nga nila ang Dan Blue Lagoon, bro. Yung movers done to you. Ayan, so you can get back to him, okay? Sa Pinyang's flag. Yeah, so it's all up to you, bro. Blue Lagoon. So once you kindly check those comments on your videos, okay? So that you can get back to those channels who visited to your house tonight. Yeah, so they are good. Yeah, so they are good friends. Hindi naman bumabawi, sobra-sobra ng sobra-sobra ng niya sa akin eh. Lagi-lagi na pag bagong sweldo yan, pa example mo yan? Pero bagong sweldo yan. Joke lang. Ayan, thank you sa thank you RJ sa thank you sa pakulay. Ayan. Pero may napupuntahan naman yan, kaya relax lang. Yung Lambda, sir? Sorry, busy sa training talaga. Ewan ko kung Lambda pa rin, virus pa rin. Nabigay ko na sa kanya ang mga alagad ko host, matagal na kaming friend niyan. Lagoon? Or ni SWAT ani? Si Jujili nagpapala dito, oh. Ito si Jujili. Ayan, nagpapala siya, oh. Ayan, di pa nga ako nagla-like dito, eh. Ay, Lamba. Lamba. Nagkalokohan. Eating delicious and primitive. Ayan, this one is primitive entertainment ideas. Ayan, likpit lang ako ng teacher. Ayan, sige lang te. Ayan, sige lang po. Ayan, supportive po yan si Blue Lagoon. Guys, lagi yan nanonood sa mga video ko. Ayan, supportahan nyo na yan guys si Blue Lagoon. Watching your family bonding din. Ayan, Jujin Pardillo. Ayan, magkababa kayo. Ayan, so mag-connect na kayo dyan guys. Ito, tatapusin ko na lang to si Jujilin. Kaso, ang tagal pa nito, 22 minutes pa to. Tapusin ko na lang ayan, ligpit lang. Ayan, watching. Lloyda, ayan. Sir, tagal na upload, sir. Nakita ko kasi naka-unlisted kaya gipab. Ganun ba yun? Kaya pala, ayan. Ayan. Parang nakita ko na nga ito, nagpapala ka dati, di ba? Ayan, Lambada daw ang bago ngayon host. Ayan, ayan, wildlife, ayan. Si Yashoy. Kapatid, pwede mo ba ako ma-support kayo, kay Blue Lagoon. Ayan, thank you. Ayan, may nagtuwad na naman sa live stream natin. May isang tumuwad na naman. Lagi-lagi niya nagtutuwad sa akin. Kaya dun sa mga palabas. Ayan. Lagi-lagi yan. Ayan. Sige po, buddy. Sige po, buddy. At yan po, iwanan mo na lang ako ng daan para mapuntahan kita. Ayan. Baba. Ayan, sige. Ayan, kilala ni Tinyang yan si Blue Lagoon. Ayan, bigyan mo na lang ng ilang
ano ng ilang banana. Ayan. Oh. Ang malaki lang daliri niya, host. Di kaya magpindot ng ayan, first detected in Peru si Lambda. Ayan. Nasa ano pala, nasa sa Peru pala si, ano, si Lambada. Ayan. Pati si SWAT ani, ano, kapatid. Baka gusto mong puntahan to. Pictures. Ito, 3 minutes lang to, kapatid. Si SWAT ani, ayan, from Poland din. Ayan, first, malaki ang daliri niya, ho. So, ayan. Si Pierre. What tuloy si Mori. Mori, Blue Lagoon. Wala na siya. Umalis na si Blue Lagoon. Pero babalikan kanya nito. Ay baka ano siya, Blue Lagoon, Tifler, Love. Pinyan Sisi, ayan pati si SWAT Ani. Ayan, Road to Greenland. Si Cadigals Farm, ganun din. Pero friendship mo na ata si Cadigals, no? Kung 1 minute nito ni SWAT Ani. SWAT Ani. Ayan. Loading na yung taga-play mo, host. Ayan. Oo, naglo-loading na nga. Loading na ako. Ayan, ano na, ano na, 1 hour and then 30 minutes na ako. Ayan, Kap. Ikaw na lang bahala dyan, kapatid. Yan na mo. Loading na ako dito sa isa. Pero dito sa dalawa, continue pa rin itong, ay tapos na rin si Primitive Entertainment. Si Jujilin ang di pa tapos. Ayan, Kap. Ayan, thank you. Ayan, comment muna ako dito. Ayan, tapos na ako dito. Ay, pinapatulog ka na. Oo, pinapatulog na ako. Naiingayan na daw sila sa akin. Ay, kahit wag ko na... Hindi, tatapusin ko yan. Pang ano mo yan, pang WH mo yan. Para ano. Ayan, sige na guys. Ayan, mag-ano na tayo, mag-i-end na tayo. Ayan, salamat. Ayan, RG, ayan, salamat sa pakulay. Ayan, Dan at Lulago na yan. Thank you, Cadigals. Pag-i-end na tayo guys, ha. Ayan, so, well, nag-loading na ako dito. Ayan, 11 PM. Ayan, si Margie TV at saka si SWAT Ani Premiere guys. Ayan, mamayang alas 11. Ayan, Sarah Gina. Oo, nakikita mo yung ikot-ikot. Ayan. So, bye-bye na guys. Ayan, thank you. Ayan, thank you sa, no? Thank you. Ayan, thank you. Ayan, bye-bye. Ayan, bye-bye na guys. Ayan, salamat. Bye-bye.